Ayan guys, gusto tayo ng two-way alarm guys. Gamit natin yung G2 motor alarm system. Ayan. Two-way alarm to siya. Ayan yung mga features niya. Ayan. Tapos may kasama siya dalawang susi. Ayan, yung itong spare lang to. Tapos pares lang naman to, kaso ito isa may locator siya. Pag nag-parking kayo, hindi nyo makita. Ayan. Ito wala. Tapos try natin, unlock natin. Lock. Yun, unlock natin ulit. Start. Yun. Guys, natin check engine. Unlock. Try natin. Lock natin. Subukan natin yung alarm. Unang sagi. Warning siya. Pangakan. Tutunog siya. Yan. Yun. Tapos nag-install din tayo ng ang gamit blow. Yan. Yan o. Kulay blue. Ayos. Maganda dito guys kung nakakambyo ka. Yan. Naka gear 1 ka to 5. Hindi siya mag-start. Mag-on lang. Try natin start. Naka-gear 1, 2. Ilaw lang siya. Pero hindi siya mag-start. Pero pag ni-neutral mo siya, neutral natin siya, start natin. Yun. Start siya. Kaya safety po siya pag naka-parking. Tapos nakakambyo. Then, pwede siya rin pa rin sa kill switch. Pero wala pa siya check engine. Ayan. Lock. Ayan natin sa susi. Wait natin sa susi. Start. Yun. Okay pa rin siya guys. Tapos pwede natin siya patayin dito. Once sinaka yung motor natin, pwede natin siya patayin. Unlock or lock. Ayan. Pag unlock mo lang, mamatay lang siya. Ayan. Start natin ulit. Kung i-lock mo siya, tutunog to yung remote. Pag nina. Ayan. Ayan, tutunog siya. Okay. Nice guys. Start natin. Let last. Start. Yun. Ayos. Ayun guys, ay maganda pa dito sa two-way alarm. Meron sa silent mode. 5 pindot lang to. 1, 2, 3, 4, 5. Yan, silent na siya. Pag nasagi yung motor mo, hindi iingay yung motor, hindi mag-alarm. Yung alarm yung remote. Yan, ito. Yan. Kaya hindi siya makakadisturbo sa kapitbahay kung gabi. Yan. Tapos unlock mo na siya ulit. Yan, okay na siya. Ayan guys, nag-install tayo ng alarm. Bali, ito plug and play na to sa kahit naka-start yung natin, yung motor natin. Pwede mo siya isalpak agad. Pwede mo siya isalpak. Ayan. Tapos pwede mo siya agad patay sa motor, sa remote. Ayan. Tapos pwede mo siya ulit start. Ayan. Yes. Kill switch. Right. Yun. Tapos pag nakakambyo to, hindi po siya nag-start. Yes, safety tayo. Ayan guys, try natin yung install natin yung alarm. Yan, ganito kalayo doon yung motor, dulo. Yan, abot pa siya. Pero kahit 100 meters kaya abutin yan. Yan. Yan dulo, yan. Kahit natin yung locator para makita natin agad.